I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello, good morning mga bro and sis, at welcome pong muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon, mag-unbox po tayo. Actually, ito, i-unbox natin, galing po ito sa sponsor ko, sa kapatid ko sa Japan. Maraming salamat, kapatid, An Sato. Yan, maraming salamat sa iyo. Dito sa binigay mo sa aking napakagandang early regalo. Early gift, kumbaga. Ito po mga bro and sis, dumating po ito nung na-ship po November 27 po. So, anong page na tayo ngayon? December 15. Happy birthday nga pala sa aking kapatid, Ate Sara. Happy birthday po sa iyo. At advance happy birthday na rin po kay Kuya Taka. Yan. Birthday po nila ngayon. Sila, si Kuya Taka sa December 26. So, yung ate ko naman po, ngayon December 15. Yan. Ngayon, mag-unbox po tayo. Ito po, binigay po ng aking kapatid. Pina-order niya ito sa aking anak, na kay Chris po. Sa, ano ba ito? Shopee. Shopee, ayan. So, tara, sila po natin kung ano po ito.
eto na, tapos na po. Ayan. Na-assemble po natin yung ating bagong lamesa. Actually, ito, kaya po ako in-sponsoran ng aking kapatid. Gawa po ng duty po ako sa trabaho. Ang dala ko pong laging lamesa, yung malaki. Yung monoblock ng malaki lamesa po. Sabi niya, kuya, anong ginagawa mo? Sabi ko, eto, binubuhat ko yung gamit ko, duty na ako. Laki-laki naman niya, wala akong maliit na lamesa. Sabi ko, wala akong maliit tol, sabi ko gano'n. Kaya, sige kuya, sabi niya gano'n. Kaya mag-order ako, ipapa-order kita ng lamesa kay Chris. Yan, ito na, dumating na. So may magagamit na po akong lamesa sa aking pag-duty. Pero ito po, paghahanap po ako nung plastic. Yung pong plastic na pantakip sa ulam, yung parang garter pa dati, yung dating, parang hindi ko alam kung anong tawag doon. Babalutin ko po ito kasi pagka maamog, baka lumubo, masira agad, hindi tumagal. So gagawin ko po, babalutan ko po siya para tumagal siya. Ito po ibabaw na to, tsaka po yung ito po, yan. Yun, so yun, maraming salamat po sa mga nakaabot, nakarating dito sa ating dulo natin video, at shoutout po sa lahat na nagpapa-shoutout. At maraming salamat sa mga kapatid nating OFW dyan. Lagi po kayo mag-iingat, saan po kayo pa rin nandoon. At advance Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat. Yan, especially po sa mga aking subscriber. Advance Merry Christmas po sa inyo and Happy New Year. Yan. So dito na lang po. Maraming salamat po. God bless.